For today's travel adventure ay pupuntahan natin ang tagong-yamang tubig na meron ng munisipalidad ng Macrohon. Saan ang daan at magkano ang entrance fee, parking fee at iba pa. Kaya tara at samahan nyo kami dito pa rin sa probinsya ng Southern Leyte. At explore natin ay pinagmamalaki ng taga Macrohon, ang Paho Spring ng Barangay Mabini, Macrohon, Southern Leyte. About 63.2 kilometers o halos 1 oras at kalahati ang kailangan nating biyahin para marating ang nasabing lugar. Makalipas ang mahigit 1 oras na biyahe, narating din natin ang munisipalidad ng Macrohon. At pagkalagpas mo ng Amparo Bridge ay makikita mo ang signage ng Paho Spring. At mula dito ay susundan mo na lang ang daan hanggat marating mo ang Barangay Mabini. In less than 5 minutes drive lang mula sa highway ay narating na namin ang entrance ng spring. At dito ay nag-register lang kami at nagbayad ng entrance fee na 5 pesos each for adult and free para sa mga bata. And for the parking fee ay 20 pesos para sa mga sasakyan. O diba, ang mura at abot kaya lang. At dito ay nagtanong nga kami kung pwede bang dalhin hanggang sa tabi ilog ang sasakyan namin. According kay Manong ay pwede naman daw, kaya naman mas pinili na namin na sa tabing ilog na mismo i-park si Nego ang minivan namin since gusto din namin ma-experience pareho ni My Love ang mag-car camping. At ito pa lang ang unang spot na nahanap ko dito sa Southern Leyte na pwedeng mag-car camping. Matapos kung mapwesto si Nego ay nagumpisa na kaming maganda para sa salusalong pananghalian namin. At matapos ang tsibugan ay oras na para enjoyin ang lugar na ito. Mag-relax at kalimutan panandalian ng mga problema. Nanamin ang ganda ng kalikasan na meron tayo.
Talaga namang may mga nakatago pang likas na yaman at gandang kalikasan ang probinsya natin. At isa sa mga responsibilidad natin bilang bisita sa mga ganitong lugar ay sana tulungan natin na mapanatili natin ang kalinisan at ganda nito. Isang lugar na naman ang nabisita at na-explore natin mga katim. Naway ingatan ito ng mga nangangalaga at mga pumupunta sa lugar na ito. Bigay ito ng may kapal at naway ang susunod na henerasyon ay maabutan ito at makita ang ganda ng nakikita natin ngayon. Muli kami po ang Team Jamelin. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa amin. Hanggang sa muli, kita-kits sa next episode ng ating travel adventure.